Hi guys! Welcome to another episode of Quarantine Cravings and I am Sandro. Ang kinikrave ko ngayon ay yung ginataang bilo-bilo. Simpleng-simpleng merienda lang, madaling gawin, pwede ka lang gawin sa bahay at iyon yung gagawin ko ngayon. So, ang kailangan natin ng mga ingredients ay simple lang din. Kumbaga yung husk ng nyog, ito yun. Mababad mo ngayon siya sa water, tapos pipigain mo, so magkakaroon ka ng iyong gata. Ito yung gata natin. And then, kailangan din natin ng saba, yung bananas natin. And then, meron lang tayong halo ng kamote at gabi. And syempre, yung pinaka-bilo-bilo natin, yung galapongan natin, or yung rice dough natin. And then, you form it into little round shapes lang na ganyan. At iyan yung masarap na part ng ating ginataang bilo-bilo. So first, kailangan pakuluan yung ating gata. Next, yung banana natin, yung saba, ihahalo natin sa loob. Next, nadagdag natin yung ating gabi at yung kamote. With all the ingredients in, you have to wait for it to boil first. So you have to wait na kumukulo na talaga siya. So, ganito yung tsura dapat. So pag kumukulo na siya, pwede na natin add yung ating rice dough o yung galapong. So ngayon, kumukulo na siya lahat, kasama na yung bilo-bilo natin inside, so ganyan yung itsura niya. Ang i-add naman natin ngayon yung unang gata, kumbaga yung unang piga natin din sa mga nyog. Ito yun. Add it to make it creamier. And then, just stir it and wait for it to boil again. Para maging mas masarap pa yung ating ginataang bilo-bilo, dagdag tayo ng 2.5 cups of brown sugar. And haluin natin siya. So, tapos na yung lutuin to. Transfer na lang natin siya sa bowl. Sarap. Yan. We're ready to eat. Kain na!